tayo mga guys. Mukbang kami. Celebrating the 33rd birthday of my tree. Sarap ng manok guys kasi maanghang. Ito talaga yung hilig namin dito guys, yung cash-cash. May price na siya, may kubos, tapos meron na siya. My happy 33rd birthday, my tree. Fries. Walang uso kanin sa amin kasi nagda-diet kami, lalo na charot. Super Mary guys, nag-diet na. Talagang slim na siya. Naniwang kung may mahalata, pre, nanagamay ko. Ako lang talagang hindi pumapayat. Kasi lamo ng lamo. Hindi, si Mary kasi guys, hindi siya masyado sa sweet. Yung mga matatamis, mga chocolate, hindi, parang hindi siya. Ang gusto niya mga ano lang, mga maalat, mga maasim, gano'n. Ako kasi, kung ano naman yung gusto niya, ay yun naman ang ayaw ko. Kung ano naman ayaw ko, yun din ang gusto niya. Okay. O yan guys, ang laman nito, akin kasi guys, na yung kanina yung iba. Ayan o. Yan. May chicken na siya, may fries. Ano talaga guys, isipin ko na lang mamoy itong Ana ang 33rd? Ana magsulat? may prepare. Wala pang harvest yan, mahala ka din. 33rd. 33rd, no, inana mag-type 3, sure ba? Oo, gani. 33rd. Pag kung 33rd, birthday. 33 kag Oh. TH. Oh. Ana, 33? Kung anong B, uy. Ha, ana na? B. Happy 33. 33rd man, ana man siguro. Mao gani na, ginapakuha ko gani na tong B kay ginsug ko na man B. Happy 33rd birthday. Ay, wait. Guys, may planong dumaan. Uwi na kami ng Pinas. Wala nag-reply si Sarah? Wala. Baka, ay, nasa ino niya dali. Nakadito siya sa tikas. Basin. Uwa ako ba? Nag na ko sa imo? Oo, gani. Ataman ta ka? Ayan guys, dalawa lang talaga kami guys kasi yung itim dito, hindi naman siya gusto mag-video dito. So, ayan, doon siya sa loob. Isa kasi si Chris Clara, baka aalis sila. Masarap din ito guys, isaw sa kubo. Ano ang pangalan nito? Ano man dulamit ka rin siya, pre. Kami? Ay! Sakto ni happy 33rd birthday, my big period is Kasama ng arts and birthday.
Birthday man na, birthday. Ay. Asa na nagkakaong heart? Anak, Happy 33rd birthday, my happy friend. ra na ano, happy 33rd birthday. Happy. Dili Happy happy. 33rd na. Oh. Itag na ko sa imo nga ang Windows. Ipunin mo i-accept dayon. Sino man pa dili accept? Okay, di man mabutang sa imong timeline. Ano Kung man? imong naka-private. Dili man na private ako na account. Dili, private? Paano ko na i-private yung handa mga ano ko sa YouTube? Naka-private daw ko. Kung una, mga guys, yung private na na ako. Niya. YouTuber naman po karon si Charot. Ito, Noemi? Noemi. Noemi, Kanpitinti. Saan mo tayo? Post na siya. Eh, ma'am, Hoy, ngayon na ba? lain maglamin na. Ay, si... Ang po, magkakita sa tubig na rin. Hala nga po, uy. Gani na. Wala nag-online niya. Tutuspi ka sa bako. Ito nga ako guys, kasi andyan ang bahay niya sa taas. Kasi yung niya ganina pre. Ambot ng pre, dili ko ganag kaon pre. Saaw na lang niya akong ginawa pre. Walay gagutom na akong bation pre. Sige ra kong tubig ipatol na kuan hindi ko dinas. Ina, dugay-dugay. Pag uli ni mo, buto na ka. Awa akong diri pre nang tagas ko. Inita, dapat ang manok. Inita ka. Ako ang birthday. Ako pa dyan suguon. Nagpas mo ko na. Ay na, nag-inita oy kay may nakahalang guys amo tagkainit. Dili na. Ay, inita ka ko. Ikaw man ni mga on. Di ko inito. Tabangi ko kay dili naman tumari si Tagaw Sara. Dito na nato na. Dili kita mo. Hi! Hi mga palangga! Mga unta, busy ko. Nasuko ang birthday girl. Kaya siya daw itong nagipag-init ko. Nag-post man mi sa among video. Nag-post ko sa iya video nga birthday niya. Nangaon mi mga palangga. Kumusta na mo mga palangga? Palangga. Uy. Dili bito ko ganang kaon, please. Tibok adlo di jud ko ganang kaon. Ininit namin guys yung manok at saka fries kasi pangit pag hindi mainit. Kanina pa kasi yun mga mga 5 p.m. dito sa amin. So ngayon anong oras na si Fred? Sa iwan mo nag-order. Ay, sige. So alas 7 na. Ipang lunch siya na kasi ito ang tanghalian. Nagluto ko man good siya para siyang baan na good. So 5 ko kasi in-order to pang ano namin. patag na, Ako pa nga umorder yan pre eh. Kasi hindi na ako nag-video talaga guys. Nahiya ako ng tao doon. Nakakahiya din naman pala na mag-video no pag pumupunta kayo sa ano. Yung maraming tao tapos puro lalaki pa. Ay, Diyos mo naman. Kung saan man naging tag nito, kinanang pala kung i-accept. Ray, tanawa daw na nabutang ba sa imong Hindi, timeline? nakabidyo pa na. Dudo naman naman ako sa ko. Hindi po Pepsi. Yan yung Ah, pag-isang pareha alaga na siya ko. cooks. Yan yung pag-isang alaga ko. Mama, dakuha man yung palit ni Mimi. Yan yung nasa na, kasagain na. Kaya ang birthday karon. Kaya pag abot din ni imo nga mama, gusto na ako mag-tipsy. Yung sa mama, dili na ato kay Mimi na hulaw. Uya man ta nga kita raman pre. Dili tagaan ta sila. Man ka, wala akong paligid apil lang inuan. Guys, dala niya sa akin. Manay
apil. Wala nga paligid apil. Lamig na ni. Naway, lamig mo ante. Ano? Tanawa, init kaayo. Ahuay, anay. Uga-uga. Sirok man gud ko. Sirok. Pwede rin ako panahon ng tumong hintag. So, ayan guys, kahit na Wala lang, ang bilis maubos, 50. Liit pala baso ko. Ito niya ako. Guys, dalawa lang kami talaga dito nagmukbang guys. Ang daming pagkain namin. Sa totoo lang, mga sweet. May mga sweet. Ginawa kaya yan yung amo. Pre. Ito oh. Bibili sana kami ng cake. Sabi ko wag na kasi marami na kaming sweet. Hindi na magaling mahurot mga palangga. Uy, daghan Tapos kaayo. dalawa lang kami. Buti sana kung tatlo kami dito. Tatlo kahit sabi ko apil yan. Maris, nabigyan ko apil. Maris yun. Pag kumin ka diha. Laki, manigaling ako. Hala, tagno na diri pre. Sa balay dili baya. Malamig na dito guys. So lumalabas na naman ang aking mga kapimpolins. Ang pimples ko guys, pag talagang lumalamig na talaga guys, nakakapimples ako dito tsaka dito. Dito lang naman banda, pero dito wala sa harap. Buti nga nakatago eh. Tapos pag pumupunta kami ng ano, kasi nahiya ako, buti nakamask ako guys. Ano ba yan? Kakatawad yung ko anong lapitan. Nag-TikTok kasi kami guys, sa kanyang TikTok. Ngayon, natawa talaga siya guys sa aking reaction doon. Kasi yung TikTok ko talaga, parang baliw ako doon. Gaya, magdari ka pa man. Diyan ako pre, Diyos mio. Dayon, asam dayon na. Aduh ya. Lalay, ingot pa din may malong. Tapos, ilayo-layo ka na ko ba? Hindi masalan. Uy, kaan na. Wow, nindot siya mamilay. Okay kaayo. Ipalayo-layo pud gamay ako adiha lay. Oy. Ay, nakabidyo di ay gali ko. Mag-premiere. Mag-premiere pala din kaya siya. Ay, nag-split man siya yung pre ano. Tara. Hindi na kayo, pre oh. Hindi na yung signal ng takot. Mainit-init na ba yun? Mainit-init. Nakuratan doon. Mga sige, ano ko. Matulay dyan. Ilang video na ba yun? Ilang minute na ba yan? Hindi na minute. 14.20. Tagal naman pala yun. So ayan guys, dito na po nagtatapos po ang aking birthday celebration. Bye! Ayan po ang mga mukbang namin dito. Bye!